igsoon. Pag clear ka na sa imong pagkatao, kung dili ba ka sa lawayon sa katanimban, o dawa kay mga kaso nga makita na dili mo ka ngayon na makakatuan ng ituan ng dapit na nakabot ka. Sinulat yung mga clearance niya. Ganit pag-abot, makakuha ka ng passport, makakabot na yung mga clearance sa immigration. Kayo, ano man, kayo kung matuan ng laking lugar, migration. Ang ako bang pasabot ng Lexon, kita tanan, naghantong ka anang gisakad sa Ginoo, kanang bagong langit. Puros ka ng ato ay anak. Pero kung sa may buhaton Lexon, sa di pa ta maadok anak, kinalagunay kay maayong clearance sa kalibutan. Maayo ba kang Kristohanon? Wala ba kay bikin sa imong suon? Isa ang ato ka umihon ng mga pagila sila nito. Wala mo na nakakulisyo kung saan yung kahaligi ko sa iglesia. Siguro kayo na saan nagkaroon ng iglesia sa panabaw naman kung ako sa kahaligi. Pero yung tukot ng iglesia, kung saan pa ang kamatawag yung nakatando ko. Ngayon ko yun. Nagpasabot ko siya kung gusto pang kuhong na ito na nakagabot ng paglangan nila. Isaan na siya sa panghalit ng nakatando ko. Mabuti ang pagkakas niyo, ay bigla ka dito na matutulog na mga pensioner. Kasi kung may pagkakas no? Kaya ako pagkabasa ko, pagkabasa sa Biblia, ako na mag-ulit ko sa iyo. Pagkanakas sa pagbasa ng Biblia, ako pag-Biblia na ito. Ganun, kung kinanta ka, mga mga so, nakalimot ko yung kasi natin ka tumigyas, nakalimot ka sa buka ng mga kumpanyo, nakalimot ko yung dapat mo na ang tawag ng tawag mo. Kung alam ka na ba yung tawag sa iyo ko palagi po kong sa'yo. Sulod nga nagkausap, wala na ko dahil mga maigsoon nga nagkausap dito pagbalik diri. Nakita ra punta diri. Nagkausap dito sa panagkatigom sa unas pa address Panabo mga nakita ra punta tungod ani mga pasyon mga igsoon. Unya sa ato bang giawit karon katong gingon nga magatagad ba siya kanako kung dunay kasakitan. Sa No, hinaut unta nga kanang mga kimkim nato diha sa atong kasing-kasing. Ato na nang itugyan sa Ginoo. Magpabili mo ta ang gugma may suon. Praise the Lord. Ngano man mao maginagibilin sa Ginoo. Maghinigugmaay ang usa sa usa. No, may gingon nga magdinumtanay. Magpalabonay sa kaalam. Dili paghinigugmaay. Sabi to'y gingon nga unsa Mungkin di pabalo mo istil kaga, wala. Sa institute po yung ito sa Santo Tomas, bisa nag-abot na rin. Kaya kayo information na paagi po sa Ginoo nga makakita ay tali. Kaya kayo information kaya mga karaan rin po sa nini kainan ako. Pero ang butano rin na kainan ako. Kayo nga makita, sukan na kayo yung anita. Pero kayo nagkita lagi yung information, pero wala siya kita sa kuha. Kaya nga ako rin nakita, pero makainsion. Kaya ko nga, bisa pa kanina may information din.